Noon pa man, marami ng mga kwento ng pagsapi ng diablo. Ang masamang espiritu, kinokontrol ang isip, pati ang kilos ng isang tao. Minsan ay naranasan ko ang isang insidente nito, pero sadyang mahirap itong ipaliwanag, kahit paggamitan ng siyensya at ng medisina. Kilalanin natin ang mga naatasan ng simbahang Katolika para makipagtuos sa mapanlinlang na kaaway, ang demonyo. Ako si John Orsilia. Samahan niyo akong bigyan ng liwanag ang mga bagay na nagtatago sa likod ng anino. Ito ang Possessed, mga tunay na kwento mula sa mga Filipino exorcists. Meron akong isang karanasan na hindi bagong-bago pa lang ako exorcist, mga isang taon pa lang ako noon. Tapos pinatawag kami kasi noon nag-apprentice ako kay Father Sikia. Sinama lang ako ni Father Sikia kasi siyang exorcist ng Maynila. Isinama lang niya para tumulong. Pero nung nandun ako, ang natagpuan ko lang, yung ministry assistant niya, kasi Father Sikia, mayroong biglang lakad. So ako naiwan mag-isa. So ang ginawa ko, sige na, nandito na rin lang, di gawin na natin yung pag-exercise ng lugar. So, dasal, wisik-wisik, ikot sa opisina. Nangunguna sa akin yung ministry assistant. Okay, so naglalakad siya bago sa akin. Sinusundan ko lang kung saan siya pumunta. Yan. Pagdating sa CR ng mga lalaki, abay napakabaho, napakapanghe. Noong umpisa naman, hindi naman ako nagtaka na mabahong panghe. CR na lalaki yun di ba? So, you'd understand medyo madumi. Nung pumasok sa CR ng lalaki yung ministry assistant, bigla siyang kumaripas ng takbo palabas. Ako, dahil ako'y kasunod niya, nakapasok na, sabi niya, ayoko dito. Sila pa siya. Pagpasok ko, yung bidet. Ito'y nakalutang sa ere at parang ahas na umiikot-ikot ng ganon. Tapos umiikot-ikot na parang may sinisino, tapos bilang gumanon sa akin, sa harap. Ako, natakot. So, tatakbo sana ako. Pagtalikod ko, yung buong opisina, nandun silang lahat nakaharang sa pinto. So, paano ko lalabas dito? So, nagsimula ako na magdasal ng eksorsismo. 3 panalangin yun, 3 panalangin. So, unang panalangin, nandun pa rin ang bidet na parang ahas. Ikalawang panalangin, nandun pa rin ang bidet parang ahas. Yung pangatlo, panghuling panalangin, sa loob ko, Lord, gumawa ka ng paraan. Kasi panghuling panalangin na ito, baka kung nakakahiya naman kung hindi mo gawa ng paraan. So, nung pangatlong panalangin, at the end of the prayer, ang bidet ay tahimik na bumalik sa kanyang suksukan. May mga lugar na natural na nakakaakit sa kanya. Halimbawa, mga lugar na napagdausan ng kasalanan. Okay? O napagdausan ng mga ritual na occult. Yan. O kaya mayroon mga lugar na lapitin ng disgrasya. Kaya mapapansin mo, kapag halimbawa may tulay o kalye na laging nagkakaroon ng disgrasya, pinapatawag ang pari para basbasan o pagbisahan ang lugar. Ngayon, kapag
ito isang ritual na halos ginagawa ng mga kontraktor. Okay. Na kapag nakahukay na sila at a certain depth, ang foreman nagpapakuha ng manok. At gigilitan ito ng leeg at ang kanyang dugo ay winiwisik sa mga pundasyon. Ang dugo kasi ay mayroong parang consecratory powers yan eh. Meron siyang elemento ang dugo na nakakapagtalaga ng isang bagay o isang tao, okay, sa isang sinasambang deity. So babalik tayo dun sa construction. So, kapag winisikan ng dugo ang mga pundasyon, siyempre, hindi tatanggapin ng Diyos ang alay na yon. Bakit? Kasi naialay na ang kanyang bugtong na anak. So, ano pang gusto niya, ano pang gamit niya sa dugo ng manok, sa dugo ng tao? Anong gamit niya doon? Naialay na sa kanya ang dugo ng kanyang bugtong na anak. As far as God is concerned, hindi niya tatanggapin yon. Sino ang may ambisyon na maging kamukha ng Diyos? Sino ang may ambisyon na higitan ang Diyos? Ang mga demonyo. So, kapag nag-alay ka ng dugo, winisikan mong pundasyon ng dugo, yung demonyong mapapadaan sa lugar na yun, tatanggapin niya yung alay at dahil doon, binibigyan siya ng karapatan sa lugar na iyon. At doon nagsisimula yung isa sa mga pinaka-popular na dahilan kung bakit may infestation. Evil spirits can be attached to things. Diba? Sa Christianity, we're supposed to be detached from things. But evil spirits tend to be attached to places. Kaya sabi ko, mahilig tumambay. They get attached to places, to objects, furnitures, old furnitures. Ayan. Mahilig sa mga banga. Ayan. May isang apartment sa Commonwealth Avenue. Pinatawag kami, yung team, pinatawag kami. Ako, may isa pang, si Kid din yata kasama ko nun eh. Assistant lang kasi. Tapos nun, yung dahilan kaya ng infestation yan ay yung may-ari, kinuha niya ang mga antigong mga gamit ng luma nilang bahay. Mga banga, mga cabinet, mga aparador, ayan, kitchen table, yan. At dila niya sa bago niyang bahay. Meron ng flying objects nun eh. Doon sa kanila. And they showed us pictures of objects na nakakalat na sa floor, mula sa altar, natibag, yung ba, napabagsak, yun. Kaya nabahala na sila. And then, saka pinatawag. Umikot dun sa bahay na yon, umikot. Pero ang hindi ko malilimutan, it looked like an ordinary infestation case, except for one. Nung kami, ako at yung ministry assistant at yung may bahay, ay nandoon sa bedroom, habang nagdadasal, biglang mayroong itak na from nowhere sa ceiling ay nag-materialize at biglang bumagsak sa harapan namin lahat. Tingnan ko kung may butas yung ceiling. Tingnan ko kung may kabitan ba ng itak. Wala naman. It's plain new apartment. Puti. Puti, dingding, puti, makinis sa ceiling. Pero mula doon, may bumagsak na itak. Yun. Father Jojo, ano pong naaalala nyo dito? Pag nakita niyo po ito. Ano? Kunin niyo Gusto po. malaman? Apo. Kulam. Ah. Kulam.
kinulam na isang babae. So ito po yung karanasan nyo naman sa tao. O tao na to. Okay, tao to. opo. Kulam to. Ilabas po natin. Ilabas kung mo, ano yan. Ito po. Kulam. Okay. Pako. Pako, Diba? okay. Pako yan, di ba? O, kinulam. Ang nagpakulam sa kanya ay kabit ng asawa niya. Di ba? Aha. The nerve, di ba? Kabit ng asawa, pinakulam ang asawa. Nung kinikwento sa akin, sabi ko, ang kapal naman ng bangkukulam na yan. Eh, yun na. Sinasama siya sa tiyan, discomfort, tapos hindi makita ng doktor, bakit? Remember, nagpapahingi kami lagi ng certificate, medical certificate. Hindi nga ma-detect ng doktor anong sakit niya. Ito yung ngayon, nagpe-prayer na kami. Prayers na. Okay. Same prayer. Tapos doon, kalagitnaan ng prayer, sabi niya, gusto niyang sumuka. Sabi nung legal na asawa. Yung pasyente yan. Ng pasyente. Okay. Sabi niya, gusto niyang sumuka. Hindi may mother ang kasama. So, Esther, susuka daw. Kuha siya ng, natatandaan ko pa yun eh, isang puting plastic bag. Tapos, dual siya dual. Kaya ako naman, usually kasi ako, hindi ko pinapansin. Like, pinagpapatuloy ko kasi mahirap yung Latin eh. Pag ang Latin, kapag ako'y tumitingin pa ng ganyan, nakikiusoso pa sa nangyayari, nawawala ako. Minsan napahiya na ako sa ganyan. Napahiya na So ako concentrate lang kayo dun concentrate sa prayer. sa prayer. Ganyan. Mamaya sabi niya, CR daw siya. Sige, break time, CR tayo. CR ka. Sige ma'am, doon ka sa sacristy, may CR doon, pasok ka. San Madre. Tapos na, papahinga akong ganyan. Father, gusto mo makita yung sinuka? Okay ka lang, sister. Ang gross mo. Hindi ako tumingin suka. Hindi, Father. Tingnan mo. Ganyan. Pag bukas niya ng plastic bag, puti ang laman, concrete nails, barbed wire, thumbtacks, staple wires. Okay? So natapos after that, bumalik siya, nag-relieve sa sarili niya, bumalik siya. Tapos tinapos na namin, tapos na yun. Uwi na siya. Now, the next day, magmimisa na ako. Nagko-complain ang sakristan mayor ko. Ang baboy naman, Father, yung pasyente niyo kagabi. Bakit? Ang baboy, Father, yung ginawa sa CR. Pagtingin ko sa toilet bowl, pako, thumbtacks, barbed wire, staple wires. Lahat nandoon sa toilet bowl sa ilalim. Apparently, lumabas sa kanyang ari. So lumabas sa kanyang bibig, lumabas sa kanyang ari. I asked Father Joseph about it. Sabi niya, ano yan barang. Ang tawag niya barang. Ang proseso pala ng barang ay, ang mangkukulam, kukuha siya ng garapon. Lahat ng gusto niya ipasok sa katawan ng kinukulam niya, ilalagay niya sa garapon. Dadasalan niya yun. Tapos nun, papasok na din sa loob. Pero sabi ko, paano siya inilalabas? Tinanong ko si Father Ezequiel. Oo, na hindi ka masusugatan ng bibig mo at saka yung ano. Ano daw siya? Nagmamaterialize daw siya Pag nakalabas na. kapag nag-contact sa hangin. So it's invisible. Gusto mo dumuwal. Tapos, pag nag-contact na sa hangin sa labas ng bibig mo, tsaka siya lalabas. Ito naman po ay galing sa ibang probinsya na yung tong probinsya ay wala pang exorcist. Subalit dahil naman sa naninirahan na rin sa aming probinsya, kahit naman po ganun, pwede rin naman naming tulungan. So ito, galing nga sa ibang probinsya at doon sa probinsya niya na medyo kilala rin na maraming mga, alam mo na, occult practitioners, maraming mga mangkukulam. Isa pala siya doon na ang kanyang mismong pagkukwento, at ito po ang mahalaga sa pagiging cooperative niya, mas lalo naming naunawaan kung ano ang kanyang pinagdaraanan at sitwasyon. Siya po ay, ayan din, may asawa, may hanap buhay na maayos, pero nagugulo lahat. Hindi siya makapagtrabaho, makapagnegosyo. Yung kanyang asawa na napakabuting asawa ay inaaway niya, pinagmamalupitan niya, pero sinasaktan niya yung lalaki, physically and verbally.
Tapos, as far as I remember, wala pa naman silang anak. Young couple pa sila. Pero ganito ang kanyang kakaiba na estilo ng pagiging witch, o pagiging mangkukulam. Gumigising siya sa gabi, hating gabi. At pagbangon niya, doon sa probinsya na kanyang tinitirahan, naninirahan sila sa, sabihin na nating liblib na lugar, lalakad siya sa kadiliman ng hating gabi. Few kilometers, sinasabi niya, like 1 or 2 or 3 kilometers, papunta lang sa sementeryo. At pagdating niya sa sementeryo, siya ay magriritual ng kung ano-ano, hindi ko na matandaan, but practically, it is an occult ritual. May gagawin siya sigurong dasal or ano. Pag-uwi niya, siguro mag-uumaga na, iinom siya ng isang basong sariwang dugo ng hayop. Sabi ko, ano yung hayop na ano yung dugo ng anong hayop? Sabi niya, dugo ng baboy. Basta iinumin niya 'yon several times a week na ginagawa niya. And parang part siguro 'yon ng kanyang, sabihin natin, pinagkukuhanan ng kanyang occult powers or occult capabilities, no? And then, doon niya gagawin yung pangkukulam. And in many cases, in several instances, meron na siyang dalawang halos napatay. Pahihirapan niya talaga, kaya niya talagang pahirapan ang isang tao kung gugustuhin niya, kung kukulamin niya, sa pamamagitan nga nitong occult powers na nasa sa kanya. At inamin niya, talagang inamin niya na self-professed siya talagang mangkukulam. Inamin niya din na siya ay marami nang nakulam, pero eto na nga siya, binabalikan ng kanyang ginagawa. Sabihin natin, sinisingil na ng kanyang kasamaan. The reason why lumapit na siya sa ating opisina, sa ating atensyon, at humihingi na siya ng tulong. So, ito po dahil malalim ang kanyang involvement sa occult, kaya hindi naging madali ang pagpapalaya sa kanya. Binibigyan natin siya ng assignment. Halimbawa, pagkukumpisal. Nagkumpisal siya. Halimbawa, yung proper disposal of occult objects. Ano yung ginagamit mo? Mga buto ng tao, for example, or mga kung ano-anong mga blade or kung ano-anong medalyon, lahat yan i-dispatch siya properly. At lahat yun ay iwawaksi niya. Yun po yung tinatawag natin na renunciation. And during the pray-over, na hindi minsan, dahil nga malalim yung kanyang pagkaka-konekta dito sa mundo ng occult, ay meron po kaming isang sesyon na in every session, mawawalan siya ng malay, magwawala siya, magsasalita siya ng kung ano-anong strange language, kuminsan Latin, kuminsan hindi mo na alam kung dead language or anong klaseng language. Minsan, bigla siyang tumayo. Bigla siyang tumalo ng todong talon. And then, pagbagsak, una yung ulo, semento. Parang nag-dive sa swimming pool, no? Parang galing sa diving board, ganun. But plain semento, pak! Pagbagsak, yung lagapak, iniisip ko, naku, mabubuhay kaya ito? Or siguradong madugo ito? Alam mo, wala. Bumagsak siya, lumagapak, ang lakas ng lagapak, pero wala. Walang bukol, walang dugo, walang sugat. And then, habang nakahiga siya at nakabulagta, siyempre, tuloy ang ating dasal, tuloy ang ritual, ang exorcism, hanggang sa eventually, siya po ay napalaya. Scammer ang demonyo. Lolokohin niya ang tao, paniniwalain, na kapag ginawa mo itong pangkukulam, makikinabang ka, may power ka, laban sa ibang tao. So above ka, nangingibabaw ka sa ibang tao. At pwede ka pa rin maghanap buhay sa ganyang practice kung gagawin mo yan. At walang pwedeng makapanakit sa'yo or makapanlamang sa'yo kasi meron kang naiibang powers, katatakutan ka nila. So, kumbaga, pwede siyang pangakuan ng demonyo ng maraming mga advantages na alam naman natin na lahat yun ay puro kasamaan.
Kaya po, lagi nating sinasabi sa ating pagtuturo, anything evil never ends well. Anumang masama, magsasawala sa wala. Anumang galing sa demonyo, anumang kasalanan, wala ka ring pakinabang. Sa huli, talo ka rin. So katulad niyan, pangkukulam, galit, okay? Anumang paggawa ng kasamaan sa kapwa. So ito na nga, pangkukulam. May singil sa kanya. Meron po akong ipapakita sa inyo na isang bagay at gusto po namin sanang i-share ninyo kung ano po ang naaalala ninyo dito sa bagay na ito. Ito po ang banal na tubig at ginagamit po natin ito sa pakikipaglaban sa demonyo. Kapag ito po ay ating iwiniwisik, may kasama po yung panalangin, yan po ay nagpapalayas ng masasamang espiritu o kung hindi man, ito po ay nagdudulot ng sakit ng kumbaga, sakit ng katawan sa mga espiritong nanggugulo. So katulad po nitong babae na ito na sinasabi niya na dati namang normal ang kanyang buhay as a young adult and professional, pero biglang nagkagulo-gulo yung kanyang profesyon, hindi siya makapagtrabaho, pati family niya, hindi niya maasikaso, yung kanyang anak, yung kanyang magulang din. So dahil nga mayroon ng panggugulo ang demonyo sa buhay niya at hindi siya makatulog, hindi siya makakain, nandyan naghalo-halo na yung may sumasakit sa katawan, yung oppression, nandyan may yung obsession na rin. Habang ini-interview mo siya, nagpapakita na siya ng discomfort. Kasi ang demonyo, alam niya kapag pare ang kaharap niya. At alam niya na ito na ang kalaban. So, sa pakikipag-usap pala, nakararamdaman mo na sa kanya na mayroon siyang tensyon, nag-iba na yung boses niya, yung mga sinasalita niya, para bang nag-iba na yung usapan, minsan na parang siyang nagiging bata, na nagjo-joke, or nagmamakaawa, okay? Minsan bigla siyang parang nagiging isang matandang lalaki, pati boses niya, o minsan naman yung normal nga siya na isang babae, pero yung kanyang mga sinasabi is, sabihin natin, out of this world. Dahil tumatagal na po yung ritual ng 4 na oras, which is hindi na po yan normal kung ganyan na katagal. At ang stress na din. Kaya naisipan ko po at take a break. During the break, ako naman po uminom muna ng malamig na tubig. Naisipan ko painumin po itong isang babaeng sinasapian. At hindi niya alam, ang kinuhang tubig ng sakristan ay holy water sa akin na ring pag-uutos. Subalit, bagamat hindi niya kita kung saan kinuha, nung dinadala na itong isang basong tubig, sabi nung sinasapian, alam ko yan. Gayon pa man, ininom niya rin. Kaya lang, dahil nga po siya nasa state of demonic possession, nung ininom niya, nag-react ang kanyang katawan. Lumobo ang kanyang tiyan na parang hinipa ng hangin. Parang balloon. No? And nagwala siya, nagalit siya, tinakot niya ako, anong nangyari dito? Bakit nagkaganito ako? So, tinuloy ko yung dasal. Ano po yun yung boses po niya, iba? Nag-iiba po, nagiging parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Okay? And then, kami po, hindi po kami nagpapadala sa kanilang mga gimmick na ganyan dahil kung minsan, dinidistract lang kami. Minsan, sisihin ka, mumurahin ka, etc. So, tuloy po yung aking dasal, hawak-hawak yung crucifix, and biniles ko po siya ng crucifix with a prayer. Parang tinusok ng karayom yung balloon, yung hangin na lumabas at balik sa normal yung kanyang kaanyuan. At ang dahilan din naman kaya talagang hindi matatapos itong bakbakan na ito ay dahil may kaaway pala itong babaeng ito. During the break, natanong ko yung kanyang ina. Sabi ko dun sa kanyang ina, teka ho, wala ho bang problema itong inyong anak? Namin nung ina, sabi nung ina, nako father, isang araw lang nag-away kami niyan. Kaya pala. So yung tinatawag na stronghold, hindi mo mapapalayas yung demonyo kung yung tao mismo ang nagbigay ng kapitan or hawakan, yung stronghold. Ano yung stronghold ng demonyo sa buhay ng taong ito? Yung kanyang galit sa kanyang ina. Ako si Reverend Father Jersey Prepose
ang Chief Exorcist ng Diocese ng Balanga. Ang first case ko po talaga ay isang binatilyo na open po ang kanyang third eye. At kakaiba po yung pagiging open ng kanyang third eye dahil ang nakikita niya ay yung future. Ang kwento po ng binatilyo ay nakikita niyang namamatay yung mga tao, which is true dahil after niya makitang sa future na namatay yung tao, namatay po talaga yung tao. Kaya itong binata o binatilyo ay sobrang takot na takot dahil maging yung mga kamag-anak niyang nakikita niya in the future na mamamatay ay right on his face, namatay talaga. There was a time na kinuwento ng binatilyo na nakita niya sa banyo yung kanyang lolo, pero buhay pa yung lolo niya. Nakita niya yung lolo niya sa banyo na patay na. Then after a couple of days, namatay talaga yung lolo niya. Yung sa pamamagitan po ng assessment ko doon sa case, napag-alaman ko na yung binatilyo ay yung spirito ay generational spirit siya. Kasi yung lolo niya ay albularyo and the lolo was trying to hand on yung kapangyarihan doon sa binatilyo, sa apo niya. Kaya lang yung apo ay nagre-resist. So technically, nasa lahi na nila yung generational spirit o yung espiritu na nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila para maging bukas yung ika-anim na sense na tinatawag natin. So technically, masasabi natin na hindi ito galing sa Diyos, but it is given by the evil spirit. Kasi yung nagiging effect po ay nag-expand na po ito, hindi lang sa kanya, kundi sa family niya. Like meron na pong mga disturbances and harassment din po sa mga kapamilya niya and disturbances and harassment po sa loob din ng bahay. Kaya talagang yung bata ay humingi na rin talaga ng tulong dahil lumalawak yung damage na ginagawa sa kanya nung generational spirit. Ito po ay nararamdaman niya po tuwing halimbawa hindi siya makapagkatulog, tapos may mga spiritual entities po siyang nararamdaman o nakikita like mga black shadows po sa paligid ng bahay. Hindi ko po nakita talaga yung demonyo, pero may mga manifestations po ng presence ng evil spirit. Like ano po? Like sa akin po, yung personal kong experience, nung bago ko po gawin yung ritual ng pagsasara ng occult third eye, there was one night na para akong yung masamang panaginip, no? Yung hindi ako talaga makatulog, yung para akong sinasakal, yung para akong hindi makahinga. Yun yung time na gagawin ko kinabukasan yung ritual para isara yung occult third eye nung binatilyo. Kaya masasabi ko na ito talaga yung karanasan ko, personal na karanasan ko, na talagang hinahadlangan ako ng demonyo para tulungan ko yung binatilyo. Meron daw kayong karanasan sa isang klase ng demonyo na may pangalan. Ano po yung karanasan ninyo at parang ala-ala dito sa isang bagay na ito? Okay, ito po ay unan. So yung mga sumunod ko pong case after nung occult third eye ay may kinalaman po sa isang dalagita naman na lumapit sa akin para humingi ng tulong. Actually mag-ina sila. Lumapit ng humingi ng tulong sa akin. At yung kaso po ng dalagita ay yung pakiramdam niya tuwing gabi ay para siyang ginagahasa ng isang masamang espiritu. At yung dalaga ay siyempre nasa age siya ng technology, nasa age siya ng digital media. So she was able to research kung ano yung nangyayari sa kanya. And upon her research, napag-alaman niya na ito ay incubus demon po. Incubus demon po ay masasabi natin na male. Wala naman po talagang gender yung evil spirit. Pero just to clarify lang, ito po ay incubus demon na lalaking masamang espiritu na ang target po ay mga kababaihan. The demon was trying to have a sexual intercourse with her. So nakakaramdam siya ng parang ecstasy, nakakaramdam siya ng bigat ng katawan, nakakaramdam siya ng haplos sa kanyang pangatawan tuwing gabi at hindi siya talaga makapagkatulog.
Opposite po siya ng succubus demon kasi yung succubus demon naman, ang target ay mga male persons naman. Actually, it's an ongoing case. Hindi ko pa siya isinasara. Pero napag-alaman ko rin po kasi sa case na ito na yung dalagita ay may schizophrenia. So it's a psychiatrical case, psychiatrical condition na ang dalaga ay nakakapag, hallucinations. At yung nung time na kinukwento niya sa akin na siya ay nag-undergo na nakakaramdam siya ng pangre-rape ng incubus demon, ito rin yung time na binanggit sa akin ng kaibigan kong psychologist na kasama ko rin po sa exorcism team na yun yung period of time na hindi siya nakainom ng kanyang gamot. Napag-alaman ko na nag-undergo pala siya ng psychological series of treatment sa isang psychologist na kaibigan ko rin. So ito yung time na binanggit din ng kaibigan kong psychologist na meron siyang schizophrenia. At ito ay maaring dala rin ito ng kanyang mga hallucinations, yung mga kinukwento niya sa aking mga karanasan tungkol sa incubus demon. Ngayon, hindi ko pa po sinasara yung case at ongoing po yung case na ito dahil meron po talagang thin line between psychological case at spiritual case. So, mahirap po talagang ma-identify at malaman kung ito ay purely psychiatrical or purely demonic case. Sa ngayon po, nung nilapatan ko ng dasal, ritual, sacramentals yung dalaga, sa ngayon po, no reaction eh. Yung huli ko pong kita sa kanya, no reactions sa mga sacramentals. Wala rin pong something supernatural na nangyari sa dalagita nung ginagawad ko yung mga sacramentals sa kanya. So, generally, sa observation ko po at assessment, ito ay parang lumilihis talaga sa psychiatrical case at hindi sa spiritual case. Pwede rin pong gamitin ng mga demonyo yung psychological problem as weak spot ng tao para siya ay makapasok. Kaya nga po, thin line siya. Kaya talagang sa series of assessment natin malalaman. Kasi may mga cases po ng demonic possession na nagsimula po sa psychological problem. Ako po si Father Mandy Malihan Obi, ang exorcist ng Diocese of Cubao. Isang madre na bedridden na to siya, o isang mongha na bedridden na at hindi mamatay 3 beses na atang nare-revive. Every time mamamatay siya, may pagkakataon na kakaiban nararamdaman nila sa kumbento. So every time na nire-revive siya o nare-revive siya, may nangyayaring kakaiba doon sa kumbento. At isa sa mga malulubhang nararamdaman nila, nitong kung ako na yung bago ko, kasi nag-consult na rin sila sa Chief Exorcist ng Archdiocese of Manila, si Father Francisco Siquia. Siya talaga yung head exorcist doon. At sabi niya, hindi niya magagawa yung solemn exorcism unless may doon sa authority dito po sa Diocese of Cubao. Since ako po nabigyan ng authority ng obispo na ng palayas ng masamang spirito, ako naman po ang tinawagan nila na puntahan ko daw, ibigay o deliverance prayer, do the act of exorcism. So, nung time na yon, umuulan yon, I still remember, madilim yung paligid. Yung kumbento, talagang parang makikita mo yung bigat ng kumbento. First time kong maka-enter dun sa isang monasteryo na medyo mabigat. At kwento nga nila, bago kami nagdasal, nagkwento sila na ito yung mga nararamdaman nila. Yung may nararamdaman silang uwak na lumilipad sa bubong, biglang bumabagsak, na kung sa hating gabi or alas 3 ng madaling araw, yung nakikwento nila, parang nade-disturb na rin yung prayer nila, yung prayer life nila. Ano ba itong nararamdaman namin? So during that day, we started 9 a.m. in the morning. Ako, nag-personal preparation na rin ako, nangumpisal ako, nag-offer ako ng Mass sa kanya, and even fasting, kailangan yon before the prayer. So ginawa ko po yun lahat that day. And then we started with a prayer. Kasama ko po yung mga mongha. Magdadasal po kami with their superior. Ganon. Talagang super... napadasal din talaga ako. Natakot din po talaga ako. Personally, naramdaman ko yung takot sa paligid. At syempre, with all the background na sinabi ng mongha, bakit siya nalad dito, ilan lang po sa mga New Age practices or occult practices.
ang kanyang ginawa. At syempre, may mga kasalanan pa siya na hindi na ikukumpisal or hindi niya hiningi ng tawad. Pagka may mga ganong kasalanan tayo, personal sin, na hindi po natin hinihingi ng tawad, maaaring makaapekto ang ilang curses na malalaman niyo po kapag nandun kami sa dasal. So we do the preparatory prayers, minor exorcism, lahat po dinasal ko po yun. Then humantong po kami dun sa major exorcism na bihira o first time ko rin pong ginawa. And then tinanong ko kung anong ano at itong madre na to, syempre, puti yung mata. Syempre, during the prayers na kailangan siyang nakatingin daw sa akin kasi hindi ko tinitingnan yung mata. I mean, nakatingin daw sa akin na nanlilisik yung mata na puro puti na, wala na yung itim. And then yung kamay niya, gumaganon yung kamay niya. Satanic na symbol. Ito po yung symbol na medyo satanic. Malakas. Mahina na yung madre, hindi kumakain. I mean, walang kain yun pero ang lakas-lakas pinipigilan ng isang mongha na wag gumalaw ng gumalaw. Kasi gumagalaw siya during that prayers na may mga part po doon. And then, may mga part na tinatanong ko din po na is it may nag-curse ba sa'yo? Doon siya mas nagre-react sa tingin ko, na-curse siya or may isang tao na naapektuhan ng curse niya. Kasi sinabi ng madre, pinapadalhan daw siya ng mga letters, ng mga cursing letters doon sa madre na to, na mongha. Ayun. So, siguro, dispute sa mga away sa pamilya, minsan may mga ganon. And then, siyempre, yung lipa apparition, may connection din yung New Age or occult practices na kanyang pinag-aralan. Meron din po siyang mga gamit na ganon. So, during the prayers hanggang 12, mga 12:30 or 1 o'clock, medyo humuhupa na rin. I mean, nakalma siya during the major exorcism na ginawa ko po. And then we do the ending prayer and then medyo natahimik naman siya during that end. And then dineliver ko rin po yung buong kumbento or monasteryo. We bless the place, we anoint with exorcise oil and then incense sa paligid and we do the deliverance prayer sa buong paligid. And then inabot po kami mga 2:45 and then natapos ako ng mga 3 in the afternoon. Paglabas ko sa monastery, since ang tagal, hindi kami nakakain nun, but sumikat na yung araw. So parang napayapa yung buong kumbento, sumikat yung araw in 3 in the afternoon, and then nung madaling araw, nabalitaan kinabukasan at 4 a.m. in the morning, namatay na ito, na mapayapa yung madre. Nung pumunta ako sa libing niya, naging maayos naman yung mukha niya kaysa dun sa dinideliver ko. Medyo iba yung itsura niya nung may doon sa exorcism. Pero nung namatay siya, parang naging mapayapa yung kanyang yung libing, naging mapayapa naman at nahimlay siya na sa tingin ko nasa grasya na siya ng Diyos. Pero tuloy pa rin po ang pakikipaglaban ng mga mongha. May nararanasan din sila. Simula din noon, may parang lumabas na mongha din. Parang hindi ko alam kung anong rason kung bakit. So may bigla na lang umalis na sa kumbento, sinabi sa akin sabi ko magdasal tayo continuously ng prayer of reconciliation. So yun po yung kanilang ginagawa. Father, meron po ako ipapakita sa inyo isang bagay na maikwento niyo po sana kung ano yung istorya dito sa bagay na ito. Yes po. Ito pong tungkol po ito sa batang babae na 2 years old. Iyak siya ng iyak for almost 3 months na rin. Kasi in the 3 a.m. in the morning, parang iyak na siya ng iyak. Hindi nila maintindihan. Sabi ko, ipinakonsulta nyo na ba sa doktor? O ikonsulta nyo sa doktor. Nagpunta naman daw sila, normal naman daw po lahat. Pina-check up nila and everything. Pero every 3 a.m., sobrang, yung iyak niya kakaiba. Yung parang iyak na tumitili na masakit na sa lalamunan. Siyempre, may iba't ibang klase ng iyak. Alam naman ng magulang yun kung ano yung iyak. But during itong pray over na to, I handled that case kasi nga kilala ko rin yung family. Humingi sa akin na kasi parang tagal din. Parang 3 months na silang parang lagi na lang nagigising tapos iiyak.
Ilang beses din sila nagkonsulta sa albularyo. Tapos umantong sa paglalagay pa ng kutsilyo. Lagyan nyo ng kutsilyo sa unan pag matutulog, ganyan-ganyan. Yun daw yung advice ng albularyo. Sari-sari ding sabit na kung ano-ano, na baka daw na balis or everything. Kaya dapat po wag maniniwala sa mga bagay na ganun. Na yung paglalagay naman kung ano nung sinasabit sa baby para hindi daw mausog, ganyan. Huwag po man naniniwala sa mga ganong bagay. Bagkus, siyempre, kailangan yung mga sacramentals na dapat gamitin nila with faith. Yun din naman po. At doon sa baby na yun, during the prayers, siyempre we do the preparation ng prayer. I pray over that baby, 2 years old. Natakot siya sa akin. Tapos umiyak na naman during the prayers. Minor pa lang naman to, hindi nadasal ko. And then may part doon kasi na i-uncut ko yung unholy ties. Maaring may mga ties na binati siya or na ganyan. Doon sa part na yon, sobrang iyak. Kahit yung mga magulang, naiyak na rin sila. Ganon. Tapos nilalapit ko yung cross. Takot na takot siya doon sa cross na nandyan yung then yung stola, iniikot kasi yan. So, iyak ng iyak. I mean, and then I end with the prayer. Siyempre, hindi matatapos yung iyak nun kapag siyempre, may lang naman po part na nagpahupa. I do the infilling prayers and then siyempre cleansing prayer at the end. Kailangan po yun at the end of the prayer. Medyo humupa naman nakalma yung bata na yan. And ever since, nung sabi ng mga magulang, sabi ko, I advise you to go to confession, offer a mass. Nagpasalamat sila, okay na daw. Sabi ko, alisin nyo yung kutsilyo or advice sa inyo ng albularyo, i-renounce po ninyo yun. Huwag na kayong babalik dun sa albularyo, bagkos maging aktibo po kayo sa sakramento ng simbahan. At syempre, pabinyagan yung bata at ganoon din tanggapin yung mga sakramento ng tapat. Ako po si Father Raven Garcia, isa po sa mga exorcist ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Natatandaan ko po yung isa sa mga case na na-encounter namin during pandemic. 2020, di ba? May pandemic noon, doon po kami naka-encounter ng maraming cases na sunod-sunod. Alam mo ninyo, sa isang linggo nakakatatlong exorcism case kami. At isa po doon sa mga hindi ko makakalimutan ay yung isang babae na nagkaroon siya ng sakit. Sumakit yung tiyan niya and then instead na magpunta siya sa doktor, dahil mahal daw po yung pagpapacheck up sa doktor, nagpunta sa albularyo. Ngayon, sinisingil ho siya ng albularyo ng 10,000 pesos. Sabi ng albularyo ay, sige, gagamutin kita, magbigay ka sa akin ng 10,000. Sabi po nitong victim, ng pasyente, wala po akong 10,000. O magkano ang pera mo dyan? 3K, 3,000 lang. O akin na, sabi ng albularyo. Kinuha po yung 3,000 niya, tapos inumin mo itong langis. Ito pong langis ay consecrated, dinasalan sa demonyo. Ininom naman po nitong babae, akala niya gagaling siya, without knowing na lalong lumala yung kanyang sakit. So, nung malala na po yung sakit niya, ay naisip po nila na dalhin na sa pare. Maghanap na po sila ng exorcist priest. At nilapitan po nila ako. And then, nung ako po ay nagdasal dun sa taong ito, in-exorcise ko po siya, nagkaroon na po ng reaction. During the major exorcism prayers, nagsuka na po siya and then sinapian po talaga siya, nakahandusay siya sa loob ng simbahan. Tapos sabi ko, I think hindi matatapos ito sa isang session. So I will call my fellow exorcists and ask some help from them. During the second session, 3 na ho kaming exorcist na nag-perform, pero hindi pa rin nasolusyonan. Umabot sa 3rd session at nung 4th session na po, talagang pinag-aralan namin mabuti yung case niya. Ang ginawa namin ay in-exorcise namin siya sa mismong harap ng altar sa cathedral. And then, sabi sa akin nung chief exorcist namin, since ikaw ang unang naka-encounter sa kanya, ikaw ang sa'yo itong case na ito, ikaw ang humawak, ikaw ang mag-lead, sabi. Ito po yung napakagandang karanasan na
Hindi ko makakalimutan. At that time, kaka-beatify lang po ni Blessed Carlo Acutis. Sabi ko, I want to test if Blessed Carlo Acutis is really in heaven. Nasa langit ba talaga siya? And then, so nung nangingisay na itong babae, I command you in the name of Blessed Carlo Acutis, demon, tell me your name. Inulit ko po ng maraming beses. And then tinawag ko rin si Mama Mary, of course. Sinabi niya yung pangalan niya. I asked the demon in Latin and the demon revealed its name. And then after that, sinearch namin what's the meaning of this name, and we found out it means fire, apoy, and strength, no? So nung nalaman na namin yung pangalan, alam na ni Father Chief Exorcist kung paano yung solusyon na gagawin. Gaano po kaimportante na malaman yung pangalan ng demonyong sumasanib sa isang biktima? Of course, we can find in the Gospel of St. Matthew, chapter 5, verse 9, nung tinanong ni Jesus ang masamang espiritu, what is your name? Ano yung pangalan mo? At sumagot yung masamang espiritu, my name is Legion and we are many. Bakit mahalagang malaman yung pangalan ng demonyo during exorcism? Kasi kapag nalaman mo yung pangalan ng demonyo, yung pangalan may kaakibat na identity, no? At yung identity na yun, nandun na yung personalidad niya. Alam mo na kung ano yung trabahong ginagawa niya. So kapag nalaman mo na ibunyag na yung pangalan ng demonyo, nalaman na ng exorcist priest yung pangalan, madali na itong palayasin. No? Meron ng authority yung priest to command over the demon para lalong maging mas mapabilis yung pagpapalayas. Kasi kumbaga nabulgar na eh. Nalaman na yung kung sino siya, anong klase ng demonyo siya, ano yung panunoksong ginagawa niya, no? At sino yung nemesis niya, nemesis saint. When you say nemesis, sino yung santong katapat niya na dapat mong tawagin. Sometimes they will deceive us. Sasabihin nila we are angels from heaven. Remember, angels and saints in heaven, hindi po sila sumasanib sa tao. Hindi sila sumasapi. Hindi pwedeng sumapi si Mama Mary, si Santo Niño, no? Yung mga santo at mga anghel sa isang tao. No? Kaya kung mayroon kayong nakita na sinasapian ni Santo Niño, sinasapian ng Mahal na Birhen, hindi po totoo yun. Kasi ang pagsapi, ang possession, demonyo lamang po ang gumagawa nun. Because during possession, nababiolate yung free will ng isang tao. And remember, free will po ang isa sa mga mahalagang regalo ng Diyos sa atin during creation. So, ginawa namin yung solusyon at nagsuka na po itong babae. No? Nung magsuka po siya dun sa timba kung saan siya nagbamit, excuse me for the term, yung oil na pinainom sa kanya nung albularyo ay lumabas ho at nakita ho namin ganyan kakapal, ganyan karami. No? Imagine that, yung pagitan ng buwan. No? I think 10 months nung nanggaling siya sa albularyo. No? After 10 months, dun pa lang namin siya in-exorcise, dun pa lang niya sinuka. Lumabas po yung mga oil, yung oil na pinainom sa kanya. Meron daw po kayong karanasan mismo dyan sa social media na parang mismong nagkaroon ng apekto sa pamilya niyo or sa parents niyo ba? Or? Yes. Yes po, totoo yun. Through social media, words have powers. Hindi lang po yung verbal na sasabihin mo siya. Pwedeng in a form of a chat sa messenger. Actually, isi-share ko na po sa inyo, no, yung tatay ko. Just last year lang, meron kaming isang kakilala na sinabihin yung tatay ko, mamatay ka na sana. Sabi niya ganyan. And then, nung pagkasabi niya ganyan sa tatay ko, namaga yung leeg ng tatay ko. Pina-check up namin. Again, walang makitang problema yung doktor. So, ang sabi ng nanay ko, anak, i-pray over mo nga yung tatay mo, tapos lagyan mo ng exorcise oil yung kanyang leeg. So, ganun po ginawa ko. Dinasalan ko yung tatay ko, in-exorcise ko siya, prayer for protection, sealing prayer, and then nilagyan ko ng holy oil yung kanyang leeg. At mga 2 araw gumaling ho siya. And then pinakita niya sa akin yung chat ng tao, no? Nainggit sa kanya actually. Nakita ko, nabasa ko po. Medyo binura siya no? Tapos mamatay ka na sana, tapos may mura na nakalagay. Ang cause po no na inggit usually
yung mga curses po na yan, mga ano yan pag nainggit ang isang tao, pag may pumasok na envy, ganyan, jealousy, yan. Pag nainggit ka sa tao, magsasabi ka ng masama sa kanya. At may effect po yun, lalo na kapag yung tao po ay wala sa state of grace. Mag-i-effect yun. Pero kapag ang tao po ay nasa state of grace, hindi tatalab. Babalik yan dun sa nag-curse. Meron po kaming ipapakitang isang bagay sa inyo at gusto po naming malaman yung kwento sa likod nitong bagay na ito. Isa po ito sa mga pinakamalalang na encounter namin. So, na-encounter po namin itong case na ito nung January, itong taon na to, 2025. Actually, nilapit po siya sa isang kasamahang exorcist, no? At yung case po nito ay intergenerational spirit. Yung bata po ay nasa sinapupunan pa lang siya ng nanay niya, ay kinonsecrate na siya kay Satan. Ang gusto po ng albularyo ay ipasa yung kanyang power dun sa nanay. Pero instead na ipasa yung power dun sa nanay, ang nangyari po ay yung bata sa sinapupunan ng nanay, doon binigay po yung power, no? So ang ginawa ng albularyo, itong kamay ng albularyo ay pinasok po niya dun sa genital, excuse me po sa term ha, dun sa genital ng nanay, at yung ulo ng fetus ginaganon niya. Parang hinahaplos sa loob ng sinapupunan. At habang hinahaplos po, binabanggit ng albularyo yung incantation o yung dasal, yung orasyon para dun sa baby. Kaya paglabas po ng baby sa sinapupunan ng nanay, ay consecrated na po siya sa demonyo. And you know, yun nga po, kaya pala higher demon yung na-encounter namin sa hell, no? Yung pumasok sa kanya, it's because bata pa siya, nakaalay na siya sa demonyo. Siya po ay nakasupervise dun sa occult practitioner hanggang sa na-activate po yung kanyang senses, no? Nakakakita siya ng mga bagay na hindi natin nakikita, no? Nakakapag-isip siya ng mga bagay in the future na hindi pa nangyayari, tapos mangyayari sila, no? May mga manifestations po sa kanya, pati sa kanilang bahay. So, to cut the long story short, nung tumanda na po itong tao na to, at sunod-sunod na po yung mga problemang nararanasan nila sa pamilya, yung mismong kapamilya nila ang lumapit sa pare. At paglapit po sa pare, siyempre in-investigate po namin yan, ng mga kasama kong exorcist, and then tinawag sila as a group, no, as a family. And of course, we perform the prayer, no, una dun sa mga family members. Pagdating po rito sa mismong main victim, main patient, dito po yung pinaka malakas na reaction, ano? Una sa lahat, nung ako yung nag-lead ng prayer sa kanya, tinitignan lang niya ako. Nakatingin lang na gano'n sa akin. Sabi ko, pagod na ako. Sabi ko, bakit walang reaction? Hindi nangingisay, hindi baka mamaya ay hindi naman possess. Pero alam namin na possess siya kasi nga po, meron na kaming mga records. And then prior to that, pina-check up na rin sa doktor, pina-check up na rin po sa psychologist. Meron po siyang depression, actually. Meron siyang problema, no? And then, yun din po yung naging entry point ng demonyo para makapasok at makakapit sa kanya, no? Yung psychological problem na yun. So, dahil hindi po namin mapalayas kaagad-agad, nagtago yung demonyo dun sa bahay. Kasi while we are performing the exorcism rite, no reaction at all. Pero ang natatandaan ko ay nagsuka lang siya, very mild. After that, wala na. So, napag-isipan naming mga pare, sabi namin, siguro, gawin natin yung session, yung exorcism, i-exorcise natin itong victim na ito, itong patient na to, sa mismong bahay niya para ma-corner yung demonyo. So, yun po yung aming ginawa. Nag-set kami ng schedule, and then, nasa bahay po siya, no? In-exorcise namin yung tao, at in-exorcise namin yung bahay. Dalawa po kaming pari nun. So,
pinag-usapan namin itong kasama kong pare, si Father Toffee, sabi niya, sige, ako sa tao. Sabi niya, since case ko yan, sabi niya, ako ang hahandle sa tao, sa possess, sa victim. Ikaw sa bahay. So, doon po sila sa first floor. Doon sila sa first floor. Hindi ko na alam kung ano ginagawa nila kasi ang naririnig ko na lang yung bell, no? Yung consecrated bell. Doon ako sa taas, sa second floor. While performing the exorcism of the place, the infested place, sabi sa akin nung isa sa mga family member, Father, tignan mo itong crucifix. Yung crucifix po ay gawa sa resin. Nag-crack. Nakita ko crack. Siyempre, benefit of the doubt, no? Skeptic. Baka mamaya may ano na talaga yan. May crack na talaga yan. Sabi ko, Father, wala pong crack yan. Sige, hayaan mo lang dyan. Lagay mo dyan, sabi ko. Nilagay po namin sa altar and then continue yung prayer, no? Dinasal ko po yung mga major exorcism prayers, no? And then, of course, we called Mama Mary. Aba, nung napansin ko po, sa kalagitnaan ng dasal, yung crack, lumalaki. Yung biyak, lumalaki. Humahaba. Yung una, nakita ko lang guhit lang dun sa tuhod ng image ni Jesus. Habang tinutuloy ko po yung dasal, yung crack, no? Paakyat. Tapos, paikot. Nung natapos ko po yung exorcism prayer, bali yung krus. Ganun po kalakas yung demon na hinarap namin. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na na-encounter namin yung isa sa mga higher demon or yung general sa hell. No? So, show ko na po ba yung picture? Yan, so ito po yung crucifix na bali. Ano po? Gawa siya sa resin. Yan po. After the prayer, nasaksihan ko po talaga yan kung papaano unti-unting nababali during the prayer. Kapag ang mga sacramentals po, like crucifix, holy water, exorcise salt, ay kaya nang i-desecrate ng demonyo, isa lang po ang ibig sabihin nun. Mataas na po yung demonyo na yun. Kasi po yung mga lower demons, takot sila sa mga sacramentals. Pero kapag kaya na nilang manira ng mga sacred objects, it means na general na yung mga yan. Kasi hierarchical po sila no? May hierarchy yan 9 hierarchies. So, nung good angels pa sila sa heaven, 9 hierarchies po sila. So, nung bumagsak sila sa impyerno, same din po. Ngayon po ay okay na siya. But you know, going back po, no, at the middle of the case, we encounter major retaliations, lalo na po ako. Natutulog po ako sa kwarto ko, and then I thought nananaginip ako. Sabi ko, nakaamoy ako ng ihi ng rabbit. So sabi ko, ano ba to? Ba't ang baho, ang panghi? Sabi ko ganyan, ano? So akala ko nandun ako sa farm namin, kasi may farm yung tatay ko. Sabi ko, pagdilat po ng mata ko, wala ako sa farm. Nandito ako sa bahay namin, sa kwarto ko. Pero bakit ang baho talaga? Talagang ang sakit sa ilong. And then, naramdaman ko na po yung kilabot na meron akong kasama sa room. And then, maya-maya, gumagalaw yung blinds ng bintana ko. Hayaan ko muna. Nagdasal ako. Sabi ko, Mama Mary, help me. Saint Michael, help me. Sabi ko. Tapos maya-maya, gumagalaw na naman yung blinds. Siyempre kahit pari po ako tao din ako, no? So, nangilabot ako, kinabahan, binuksan ko yung ilaw. Sabi ko, parang meron akong kasama rito sa room. Nung i-check ko po yung cellphone ko, it's 2:45 a.m. About to 3 a.m. No? And we know, 3 a.m. is what we call the devil's hour. And then after that, sunod-sunod na po yung mga manifestations po, ano? Through the help of this friend, no, itong kaibigan namin na may charism sa exorcism, we found out na yung mga demons na in-exorcise namin doon sa taong ito, no, nagtawag pa ng mga kasama. That's why sila yung mga umatak sa akin. Merong demon of the wind, no? Meron pa daw kapre doon sa likod ng kwarto.
Of course, we call these tools as sacramentals po. Hindi po yan anting-anting, hindi po yan agimat, hindi yan lucky charm, kundi tinatawag nating sacramentals. Habang ginagamit po natin yung mga sacred objects na yan, ay napapalalim yung ating debosyon at relasyon sa Diyos. Of course, ginagamit natin yung exorcise water or holy water. Ito po sumisimbolo sa ating binyag. Ano po? Ang water ay panglinis po, no? Of course, through this holy water, lumilinis yung ating mga kasalanan. Of course, yung exorcise salt, mahalaga po ito, no? Nasa gospel po yan, you are the salt of the earth, sabi nga ni Jesus. Ito yung nagbibigay ng lasa sa ating pananampalataya. Of course, ito naman po yung blessed oil, no? Ito po ay nilalagay natin sa tao or sa lugar or sa object na infested. Kasi yung oil po ay naglalast, nagtatagal siya. Pag yung holy water winisik mo natutuyo, di ba? Ito nagtatagal po. And then of course, meron tayong consecrated bell, and this bell is dedicated to Saint Raphael the Archangel. Doon ko dinedicate. During possession po, ito'y pinatutunog namin para mabingi yung demonyo. At the same time, yung mga lugar na hindi kayang abutin ng holy water or ng exorcise salt, pag pinatunog mo yung consecrated bell, nakakaabot ito sa malayong lugar at naririndi, no? Nabibingi yung demonyo, naiirita siya. Of course, rosary, simbolo ng ating devotion kay Mama Mary. Importante po ito. Si Saint Dominic ay ginamit niya ito bilang chain, kadena, no? Para itali ang demonyo. Ito po yung Benedictine crucifix ko. Marami na pong napalayas na demonyo ito. Sa maraming exorcism sessions po, ginamit ko na po ito. And it is very sacred. And of course, yung aming stola na sinusuot should be purple. Ang stola po ay simbolo ng authority at ministry ng isang pare. Remember, God is powerful than the devil. No? At the end of the exorcism, makikita mo kung paano magtatagumpay ang Diyos. Makikita mo kung paano magtatagumpay ang mabuti laban sa masama. Sinasabing ang isa sa pinakamalaking panlilinlang ng demonyo ay ang paniwalain ng tao na siya ay isang kathang isip lamang. Pero base sa mga pangyayaring hinaharap ng mga exorcists, totoo ang demonyo at araw-araw na nagsasagupa ang kabutihan at ang kasamaan. Ako si John Arcilia, hanggang sa muli nating pagkikita. Papanaigin natin ang liwanag at iadya tayo sa lahat ng masama.